Ayan, hello guys. Gagawa tayo ngayon ng chicken potato bake. So, ganyan lang siya. Very easy. Kailangan natin nilagang patatas, dudurog-durugin, saka natin ibibilog. And this is the chicken. Ayan, hiniwa ko siya ng maliliit na kwadrado. Igigisa natin mamaya. Kailangan natin ng cheddar cheese, mozzarella cheese, parmesan cheese, and Italian seasoning, Maggi powder, garlic, ito yung, and kailangan natin ng butter, 50 grams lang. Ito yung mga seasoning, sun-dried potato and tomato and garlic flakes, spicy garlic, ito, sweet pepper, garlic, ito yung mga herbs nila, and kailangan natin ng black pepper, ginger and onion. So, ito na yung sauce. Ayan, nagawa ko na yung sauce guys. Nauna kong ginawa. So, magpapainit tayo ng kasirola para igigisa natin yung chicken.
key, keep it soft.